What's up guys? Nandito na naman tayo sa Chongo TV. Yan. Yan, may vlog tayo na fridge. Actually, nasa likod ko na. Napakagandang fridge nito. By Samsung. So, tara, silipin natin mga Chongo. Ayan na mga Chongo. Napakagandang fridge na mga Chongo. 500 liters by Samsung. Ayan. Ganda. Re-review natin yan. Mga Chongo, ito pala yan. Yung model niyan, pagka gusto yung bilhin. RT50T5Y30S8. Yan. Yun na. By Samsung. So mga Chongo, ano bang maganda sa fridge na to? Actually mga Chongo, ito is my yogurt maker. Pakita ko sa inyo yung yogurt maker mga Chongo. Ayan. Itong yogurt maker na to mga Chongo, may sarili po yan temperature control. Kaya makikita nyo may butas doon, no? 1 liter po itong lalagyan na to mga Chongo. Buksan natin. Hirap mga Chongo pag wala tayong videographer. Yan, 1 liter yan mga Chongo. Removable po yan. Natatanggal yan. Pero hindi ko natatanggalin. So, pag gagawa na sarili mong yogurt mga Chongo, ang gagawin mo is syempre boil yung milk. Then pag warm na siya, ilalagay mo na siya dito. Tapos lalagyan mo na ng imimix mo na ng 1 scoop of yogurt mga Chongo. Tapos tatakpan mo, diba? Tapos, syempre, balik mo doon. Ito mga Chongo, may pagpipilian ka. Soft, thick, or serve. Ayan. Ito yung button. So, pag nilagay ko sa soft, after 7 hours, 7.5 hours, or 6.5 hours, ready na yung yogurt mo. Yan ang kalalabasan niya. So, yung thick, ganun din. So, magiging thick. Malagkit yung yogurt mo mga Chongo. Tapos, ang freezer nito, eto siya, ang laki, diba? Meron siyang removable ice maker. So, matatanggal siya. Hindi siya fix. Alam mo ba mga Chongo, is twin cooling ito. Mga Chongo, twin cooling. Ang pinakamaganda sa twin cooling, ayan mga Chongo, dalawa yung fan niya sa loob. Tapos, dalawa rin yung evaporator niya. Sinabing dalawa yung evaporator niya, meron sa sarili sa freezer, meron din sa fridge. Anong silbi nun? Walang mix of odor mga Chongo. So, yung amoy lang na nasa fridge mo, or amoy na nasa freezer mo, mag-i-stay lang sa freezer, at kung anong amoy sa fridge mo, mag-i-stay lang siya doon. So, hindi siya magmi-mix. At ang maganda pa sa twin cooling mga Chongo, hindi katulad ng normal na fridge. Kung makikita mo yan, ang buong lamig iikot sa buong fridge mga Chongo. Yun ang normal na fridge. Pero sa twin cooling, eto, iikot lang siya mga Chongo sa baba. Yan, sa fridge lang siya mag-stay. Tapos yung freezer niya, doon din iikot, si-circulate yung lamig niya. So, dalawa. Yun lang maganda doon. Tapos mga Chongo, dahil nga twin cooling din siya, yung fridge mo sa baba, itong fridge na to, tsaka yun, yung vegetable box natin. Alam mo ba, sa normal na fridge mga Chongo, yung humidity hindi niya kaya magstay na matagal. Dito sa Samsung, nasa 70% ng humidity. So, yung freshness ng gulay mo, kung sa normal na fridge kaya lang tumagal ng 2 days, dito gawin natin 4 days mga Chongo. Diba, panalo? Ganda, oh. May chiller din siya. Yan. Ang ganda, oh. Adjustable organizer din siya mga Chongo. So natatanggal yan, pwede mo i-adjust dito. So ito yung freezer niya, oh. Ang ganda niya mga Chongo, oh. Tapos alam nyo ba mga Chongo na itong fridge na to, itong freezer na to is convertible for fridge. So yung freezer, pwede mo siyang i-convert sa fridge. So sabihin na natin ito, bibigyan ko kayo ng picture mga Chongo. Ito yung normal na fridge, freezer.
fridge. Pero sa Samsung, sa 5 conversion modes, pwede mong patayin yung yung freezer. Buksan mo lang yung fridge. Then, kung nasa bakasyon ka naman, for energy saving siya na. Kung nasa bakasyon ka naman, pwede mo lang buksan yung freezer, patayin mo yung fridge. So, pwede ka mga karne mo or mga matatagal mo na frozen foods dyan or meat. Pwede mo siyang stock. And then, kung gusto mo ng mas malaking fridge, sabi natin may party, kailangan mo na lagyan ng drinks or whatever is there. Mga drinks, beer, or soft drinks at bitin yung fridge mo, pwede mo siyang i-convert na fridge yung freezer. So, may malaki ka ng fridge. Diba? Panalo. Then, kung feeling mo naman, wala ka masyadong ilalagay at solo ka lang, gusto mo rin magtipid, mini fridge, pwede mo siyang gawin. Yung freezer niya, pwede maging fridge. Tapos, yung fridge niya, pwede mo i-turn off. Diba? Ang ganda, diba? Tapos digital inverter na rin siya, mga chonggo. Ayan. Digital inverter, explain natin paano ba, mga chonggo. Sabihin natin ang digital inverter compare sa normal inverter, mas tipid to. Kasi sabihin na lang natin na mga chonggo, ang fridge mo pag nasarado is tulog. Halimbawa, tulog yan. So sa normal inverter, mga chonggo, pag binuksan mo kahit onti lang yan dyan, sabihin natin meron yan meter 1 to 10 or 0 to 10. Pag binuksan mo yan ng ganito from 0, aakyat agad siya sa 10, papalo agad siya sa 10. Isipin na lang natin ganun. Ang digital inverter, mga chonggo, pag binuksan ko yan ng konting ganito from 0, etong gap niya na to, yung lamig na lumabas, yun lang din ang compressor yun lang din ang bubuga ng compressor. Sabihin natin 3. So, umakyat lang siya ng 3. So, tipid siya sa kuryente, di ba? Then, sasara ko na agad kasi alam mo, may kukunin lang akong itlog. Kinuha ko. Sara. Yun lang yung maganda doon. Then, tapos pag binuksan mo siya ng todo, na ganito, doon lang siya papalo sa 10. From 0 to 10. Di ba? So, kung binuksan ko ng ganito lang ang kalaki space, sabihin natin 5. Di ba? So, energy saving, tipid na tipid ka sa kuryente, di ba? Kesa sa normal na digital na fridge or inverter na fridge. Ang price niyan 2,353 sa UAE, pero minsan nagkakaroon yan, mga chonggo, ng promotion. So yun, maganda yung presyo niya, 500 liters, malaki siya. So sulit siya, di ba, mga chonggo? So paano, mga chonggo, hanggang sa susunod nating review, quick review sa ating Samsung fridge. Bye-bye.